Bago ko simulan ang kwento, ano ang dapat nating tandaan? Una, umayos ng upo. Pangalawa, ilagay ang kamay sa hita. Pangatlo, makinig. Ang pamagat ng ating kwento ay ang kaarawan ni Yola. Isinulat ni Teacher Myla Esporlas. Masaya si Yola. Kaarawan niya ngayon, naghanda ng paborito niyang pagkain ang kanyang mga magulang. Wow! Andaming handa! At may lobo pa! Tuwang-tuwa, nasabi ni Yola. Naalala ni Yola ang kanyang mga kaibigan. Bigla siyang nalungkot. Sana, nandito yung mga kaibigan ko. Sabay kaming kakain at maglalaro. Malungkot, nasabi ni Yola. Anak, bawal lumabas sa mga bata sa panahon ngayon. May kumakalat na sakit at ayaw naming magkasakit kayo. Ayon sa nanay ni Yola. Oo oh, nga naman Yola, nakakatakot ang lumabas ngayon. Ayokong mahawa sa virus na dala ng COVID-19. Sabi naman ng kapatid niya. Pwede mo naman sila makita at makausap. Mamaya, Tawagan natin sila sa messenger. Sang-ayon ng tatay niya. Oh, halika na kayo mga anak. Kumain na tayo. Yaya ng nanay ni Yola. Pagkatapos kumain, may ibinigay ang tatay ni Yola sa kanya. Maligayang karawan, anak. Sabay abot ng isang kahon na nababalutan ng makulay na papel. Mabilis na binuksan ni Yola ito at nagulat siya sa laman ng kahon. Wow! Yehey! Matagal ko na pong gustong magkaroon ng ganitong laruan. Marami pong salamat, Tatay, Nanay. At masayang binihisan at nilaro ni Yola ang kanyang bagong laruan. Mga bata, nagustuhan ba ninyo ang kwento? Alamin nga natin kung talagang naintindihan nyo ang kwento. Mga bata, ano ang naramdaman ni Yola sa kanyang kaarawan? Magaling! Ang naramdaman ni Yola sa kanyang kaarawan, siya ay masaya. Ano kaya ang regalo ng mga magulang ni Yola sa kaarawan niya? Tama! Ang regalo ng mga magulang ni Yola sa kaarawan niya ay isang manika. Bakit sa palagay ninyo, tamang nasa bahay lang ang mga batang katulad ninyo? Tama! Dapat nasa bahay lang ang katulad ninyo para maiwasang mahawa at magkasakit